Filipino question words with English translations and examples. Alin, which. Alin, alin. Alin ang gusto mo? Which one do you want? Gusto, want. Alin ang gusto mo? Alin ang gusto mo? Alin ang mas mabuti? Which one is better? Mabuti, good. Mas mabuti, better. Alin ang mas mabuti? Alin ang mas mabuti? Ano, what. Ano, ano. Ano ang pangalan mo? What is your name? Pangalan, name. Mo, your. Ano ang pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Ano ang gusto mo? What do you want? Gusto, want. Mo, you. Ano ang gusto mo? Ano ang gusto mo? Bakit? Why? Bakit? Bakit? Bakit ka aalis? Why will you leave? Aalis, will leave. Ka, you. Bakit ka aalis? Bakit ka aalis? Bakit walang tubig? Why is there no water? Wala, no, or none. Tubig, water. Bakit walang tubig? Bakit walang tubig? Kailan is pronounced as kailan. Kailan is pronounced as kailan. Kailan, when. Kailan, kailan. Kailan ka aalis? When will you leave? Aalis, will leave. Ka, you. Kailan ka aalis? Kailan ka aalis? Kailan ka dadating? When will you arrive? Dadating, will arrive. Ka, you. Kailan ka dadating? Kailan ka dadating? Kanino, whose. Kanino, kanino. Kanino ang payong? Whose umbrella? Payong, umbrella. Kanino ang payong? Kanino ang payong? Kanino ang sasakyan? Whose vehicle? Sasakyan, vehicle. Kanino ang sasakyan? Kanino ang sasakyan? Magkano, how much. Magkano, magkano. Magkano ito? How much is this? Ito, this. Magkano ito? Magkano ito?
Magkano ang pamasahe? How much is the fare? Pamasahe, fare. Magkano ang pamasahe? Magkano ang pamasahe? Paano, how? Paano, paano? Paano magluto ng adobo? How do you cook adobo? Magluto, to cook. Adobo, Filipino dish with soy sauce and vinegar. Paano magluto ng adobo? Paano magluto ng adobo? Paano pumunta sa Intramuros? How do you go to Intramuros? Pumunta, to go. Paano pumunta sa Intramuros? Paano pumunta sa Intramuros? Nasaan, where? Nasaan is used to ask the location of someone or something. Nasaan. Nasaan? Nasaan ang susi? Where is the key? Susi, key. Nasaan ang susi? Nasaan ang susi? Nasaan ang gamot? Where is the medicine? Gamot, medicine. Nasaan ang gamot? Nasaan ang gamot? Saan, where? Saan is used to ask the location of an action. Saan, saan? Saan ka pupunta? Where are you going? Pupunta is, are going, or will go. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka galing? Where did you come from? Galing, come from. Saan ka galing? Saan ka galing? Sino, who? Sino, sino? Sino sila? Who are they? Sila, they. Sino sila? Sino sila? Sino ang kasama niya? Who is his or her companion? Kasama, companion. Niya, his or her. Sino ang kasama niya? Sino ang kasama niya? Gaano, how far, how heavy, etc. Gaano is used to ask about distance, weight, volume, height, size, etc. Gaano. Gaano. Gaano kalayo ang Makati? How far is Makati? Kalayo, distance. Gaano kalayo ang Makati? Gaano kalayo ang Makati? Gaano kabigat ang bigas? How heavy is the rice? Kabigat,
Wait. Bigas, uncooked rice. Gaano kabigat ang bigas? Gaano kabigat ang bigas? Ilan? How many? Ilan is used to ask about number, and the answer is always a number or digit. Ilan? How many? Ilan? Ilang taon ka na? How old are you? Taon, year. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilan sila? How many are they? Sila, they. Ilan sila? Ilan sila? Salamat po. Thank you for listening. Thank you for watching.